Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Okay guys, so nagbabalik ulit tayo dito sa Peace Park. Nakaka-addict kasi yung hatak sa akin ng bana, kaya bumalik ako dito. Pero yun lang, ang tubig, low tide. So hindi ako sigurado kung nandyan sila, pero try natin, diba? Init, grabe. Ay, grabe. Sobrang init, kaya kailangan makahuli ako ng isda ngayon. Siguro kahit mga 3 malalaki, or at least 2 malaki lang pwede na sa akin. Init talaga. Hindi alam kung saan magsisimula, pero buwang ko dito. Dali na, yun, kaisa rin. Banak to, banak. Oh shoot, ano to? Dang, ano to? Ano to? Oh shoot, oh it's a parrot fish. Parrot fish pala. Grabe na nga. Bigla ako dun . Dami nila oh, kinakain nila yung pain ko pero hindi pa sila nahuhook eh. Dami nila dun oh. Siguro merong meron siguro sila mga, merong 4 na isda gustong kumain ng ko. Yun, ito banak. Banak to. No. Wag. Anak to, men. Ayan, yun yung floater ko. Tugod sa isang banak to. Huwag ka dyan. Okay. Yun sa isang banak to, pre. Huwag kasang ka to. Good fight. Nice. Banak. Banak. Laki. Gigante. Ayos to. Uy, putol na. Ayun, banak. Grabe. Laki. Yan po yung pa ako. 11.5, 11 pong sa isa pa ako, pero tignan nyo, mas malaki pa sa pa ako. Ayos. Grabe. Wala na. Sayang yung isa, no? Oo. Laki yun eh. Parrot. Tiga lang yung loob. Oo, parrot yun eh. Yun dyan? Diyan lang sa tabi. Nakikita nyo ba yan? Ang lalaking isda, oh. Wow. Kaya tayong bangus na sinasabi nila. Teka, lalapitin ko. Kaya tayong bangus na sinasabi. Saan na yan? Ayun. Laki. Nakikita nyo kaya? Laki, grabe. Yan. Uy, laki oh. Dalawa, laki.
niyo ba? Shoot. Nakita niyo ba? Ang laki. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Sana lumapit-lapit pa para makita natin. Sana. Guys, so yan lang yung nahuli natin ngayon. Dalawa lang. Doon pa natin nahuli yan sa Peace Park kanina. Itong parrot gapalad ko. Medyo laki nito. Pero mas malaki itong banak. So yun. Ito lang nahuli ko ngayon.